Walang mapagsidlan ang saya at pasasalamat ng kapamilya-actress na si Kaila Estrada sa walang tigil na papuring natatanggap niya mula sa netizens at televiewers ng Can't Buy Me Love. Mula noong lunes, May 6, 2024, hanggang ngayong miyerkules, May 8, patuloy na usap-usapan sa social media ang intense at nakakaantig na pagganap ni Kaila bilang betina sa ABCBN Primetime Series na pinagbibidahan nina Donnie Pangilinan at Bel Mariano sa episode ng Can't Buy Me Love noong May 6, nabunyag kung sino ang pumatay sa biological mother ni Caroline Belmariano na si Divine, siya inang magdayaw, na siyang pinagsimulan ng gulo sa pamilya Chu. Ito'y walang iba kundi ang half-sister ni Caroline, si Bettina Chu, kaila. Natuklasan ding si Bettina ang nagutos na patayin ni Mang Ive Chris Villanueva, ang ina ni Bingo, Donny Pangilinan, na si Annie, Ina Raimundo, dahil sa paghadlang nito sa kanyang mga plano. Sa pagkabunyag ng katotohanan, kinumpronte si Bettina ng kanyang pamilya, amang si Wilson, Ruel Santiago, inang si Cindy, Agot Isidro, at mga kapatid na sina Irene, Maris Racal, Charleston, Albi Casino, at Carlo, Joao Constancio. Sa puntong iyon ay balak na ring patayin ni Bettina sina Caroline at Bingo. Sa kanilang paghaharap-harap, emosyonal na vinyl ikan ni Bettina ang naranasan niyang pighati at pangungulila sa kanyang pamilya na nagtulak sa kanya para magtanim ng sama ng loob at mag -ganti. Narito ang ilang linyang binetawan ni Kaila bilang Bettina sa kanyang mga magulang na nagpaantig at nagpabilib sa netizens. I'm not strong. But I tried to be because I had that. I had no one else. Kung hindi si Caroline si Ahia, Albi, yung lagi mong hinahanap kahit na sa ang unang tumalikod sa pamilya natin. Even you, Mama, noong bumalik dito si Ahia ni isang beses wala akong narinig na masama from you. Kahit si Irene, kahit anong sakit ng ulo ang dinadala niya sa pamilya natin, iniintindi niyo pa rin siya. Of course, Carlo, yung unang-unang nakakuha ng mataas na position sa GLC, kahit na alam nating lahat na mas magaling ako sa kanya. Pero noong ako na, anong ginawa nyo, pinalayo nyo ako. Pinadala nyo ako sa Amerika, mas inintindi nyo pa yung eskandalo ng GLC kesa sa akin. I needed my family to be there for me, pero pinalayo nyo ako. Sa social media, particular na sa ex, dating Twitter, mabilis na nagtrending ang pangalan ni Kaila dahil sa eksenang ito, marami sa netizens ang naantig at bumilib sa Anilay tagos sa pusong linyang binitawan ni Kaila, maging sa gawi kung paano niya ito dine liver. Sa pagkabilib, may ilang netizens ang nagsabi na sa husay na ipinakita ni Kaila ay hindi raw katakataka na anak na ng award-winning actors na sina Janice de Belen at John Estrada. Tweet ng isang netizen, kalakip ang viral video clip ng pagkumpronte ni Kaila sa kanyang pamilya, grabe ka na, Kaila Estrada. You have proven enough as a legit actress. From viral, to lang and now, can't buy me love. Anak na ka talaga ni Janice at John. Saad naman ng isa, could never catch me fully watching a Bell film since their acting ain't really my cup of tea, but, damn, this ep ate so bad, Kaila Estrada, you will always be my favorite nepo baby, there I say, she a gem in the acting industry. Sabi ng isa, I couldn't stress enough how good this confrontation scene was. Kaila Estrada definitely ate this one, I couldn't even hate her, all I see is a wounded child. Ramdam ko yung pain of being neglected by your own parents. P.S. Acting's not cringy. Kudos. Papuri pa ng isa niyang fan, O. Bettina Young Chu. You never failed to amaze us. You really deserve an award for such a perfect portrayal. Kudos to you Miss at Kaila Estrada. You are a gem in this industry at Kaila Estrada ang galing-galing mo kod easily sweep the major acting awards. Dagdag pa ng isa, nakarating naman agad kay Kaila ang mga positibong reaksyon sa kanyang natatanging pagganap sa Kent by Me Love. Nitong May 6, nag-tweet si Kayla para magpasalamat sa lahat ng napasaya at naka-appreciate sa kanyang ginawa, mababasa sa tweet niya, nakapag-charge na ako, reading all your tweets, maraming salamat, and sorry na rin, hindi ito ang unang beses na nag-trending si Kayla dahil sa kanyang acting, nag-trending na rin siya sa linlang dahil sa natatangi niyang pagganap sa karakter bilang si Sylvia.